It's me, Jasmine, and I'm back for another video mga be. And today, we're gonna do a glam makeup look. Okay, so bago tayo magpaganda mga be, please make sure to subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. And if you enjoyed watching this video mga be, you can click the like button as well. And if you have a suggestions and requests, you can comment below. Okay? And also, you can follow me my Instagram, my Facebook page. That's it. That's Miss Gigi and Shimmers and Shadows. Ilalagay na lang namin yung link below para hindi kayo mahirapan mga be. Okay? So, start na! Okay mga beso, maglalagay na tayo ng primer, no? Ayan, so bago kayo maglagay ng kung ano-ano sa inyong pagmumukha mga be, make sure na malinis ang inyong mukha, okay? Now, kung wala kayong primer mga be, it's okay. Kung meron naman kayong moisturizer pack, pwedeng-pwede yun. Foundation na tayo. Medyo nakalagay na ako ng konti. And habang ina-apply ko mga be, ginaglide ko siya. Ito palang ginagamit ko mga be, yan, CoverGirl Matte Made Foundation. Hindi siya concealer, pero ginagamit ko siya as my concealer to conceal my blemishes. No, dark spot, red spot, lahat ng spot. Okay, so it's baking time. At ang gagamitin natin mga be ay ang Sasha Buttercup Setting Powder. And it's my first time to use this. So let's see kung maganda ba siya o kasing pangit ng ugali mo. Okay? Ayan, bagong-bago. Okay. I don't really use setting powder mga be. Laging mga ganito lang. Mga ganito, okay na ako. But, sige. Gagamit tayo. As you can see mga be, para na akong may hepa. Hepa! Ganun style! Hepa! Ganun style! Wala. Okay, so magkikilay na tayo mga be. Para matapos na to. And your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. You'll always be. Yan, may shadow na ako mga be. Kasi kanina, nirecord ko na siya. Nakalagay na ako ng eyeshadow. Hindi ko nagustuhan. Alam nga naman natatanggalin ko pa, diba? So, nirecord ko na lang ulit. And ang ginamit ko mga be, this one. So, natapos ko na din dito sa kalila mga be. So, maglalagay na tayo ng glitter ulit dito sa ating under eye area. White eyeliner. So, bet kong mag-white eyeliner na yung mga be. So, yung mga dilat ang mata. Mga dilat. Huwag na kayong white eyeliner mga be. Kasi lalong didilat yung mata ninyo. Yung paggamit ng white eyeliner mga be, may binabagayan. Ganun. Okay, so tanggalin na natin yung powder na sinet natin kanina. Nang makapag-contour na tayo. So, magkukontour na tayo mga be. Contour. After contour, magba-blush on tayo mga bayo. Ayan. Maybelline ulit. And sa ating ilong,
see. Highlighter. But I always fear the dark. Now I see brightly. I can feel your silence. You always feel so far. And gusto kong maglagay ng shimmer sa ating inner corners. Actually, meron na. Nakapaglagay na ako mga be. So, dadagdagan ko na lang siya. You'll always be my night sky. Okay, so magli-lipstick na tayo mga be. And dalawa ang gagamitin natin. Kasi gusto ko silang i-mix. Okay? Okay, so mga be, maglalagay na tayo ng magnetic eyelashes. Ginawan ko to ng review mga be. So, panoorin nyo yan. Okay? So, ayan. Oh! I forgot. Gusto kong maglagay ng konting white doon. So, I'll be back for my final. Okay, so that's it for today mga be. Thanks for watching. God bless. And don't forget to subscribe. See you sa aking next video. Bye!